Kaibigan naman haibilu ko'y bema. Ay sulaki, pantaw gihananan tumilagkit pantaw. Yaro ilang ibadi cinglo lama silang mazat kadaba. Natuning tawga sana ko. Iba ko'y danahalakan ilang. Iba sa ikigay ko. Pantaw. 시비 까나나 자가더니봐. 아 나마 씹어주더니 비자루. 헤이 콜로누 남자 시커봐 와이상나봐 싸봐 다그와래 뭐 아마따 술쿠장게 제 신소로 본세 해까이라봐 한답디 연습레이트 강 चलो मैं सब तुम दिए Iche, esulaki. हे नंग चक्कर आके नंग सुनने लगा मुझे हे नंग किया नंग प्रभाव करूँने नक्की होगा नक्की सही सही Uchek langmay na ko'y di simolan na baydani. Ay di pantaw ipada mamom lang na hanglait ang biyo ko. Uchek langmay ay haso na ko'y ginarating jage. Sangulat tayang jage. Lokong giising katsage. Umanggi uhay kakage. Natutubong amamamda, kita bilang mubalang mayo. Labiyo lang mayo. Imapong tabigi sa rayda, ay diyang nawari. Nakoy inaratil lagi. Natutubong amamamda, kita bilang mubalang mayo.
di kaidaw niya. Mahal ka na sa polo. Hai, sakto na ba simlay Sindo, katilaw. Hey, nandiya. Nang babakalo na. Ganito eh. Nagtibo ka at napisay-pisay. Yung nagtara mo. Namasi mo din matuming ko. Hai, ay kamamasal kige. Saat may kagalo. Ay nahalap maga. Saat mo ko taban. Hamara. Angangsingdagi na ko'y nagpapamda ay sutungin lagi. Ipagilanglen, imunong mutabra, ipalakle, ipabuog laro nimo. Inagi pari! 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 Nagi pagkakalag ni. Pariya, nasiliw din na, kadang sa kimhaki. Sarso, ipalain ang tamuro. Ipagilanglen, ipagilanglen. Tararoy! Tararoy! Kawiro na. Sakare, namamay ko'y butano. Usay ka may onon, sangulat tingkere. Kaliyawano nila ima, nang nag-ayos siya. Nang nagsabot hinatong imong nagkamang dagat. Uchek langmeidong unchi. Nang pagtabi nang litukan mati. Nang mamalat ilan. Isami sayo ngayon na ipininan. Masya po tabi mamagili sa kakailan.
Nagpirulani. Nagpirulani. Uchek na yung maliit. Ay di sayaw ng biyo. Uchek lang ito. Uchek lang may ibong langit sa bro. Nakoy na ibong langit tubuyaw bro. Langit! Langit! Uchek lang may ibong langit sa bro. Tuntang! Tuntang! Ibong ipalak na ipa na kong batara bati ipa di panggong masyid kong nagkaraw na ipa kong sidra na ibong naduling tao na ng buhan niya. Imom ng buhan ako niyang kadi ipa ginagdahan ko. Ipa gilangle kadi ipin da balahig na nang na ipa matadong tunawchik lang may buhan na chak kanong Imom nang ginangat ipan cari kilay atong mahaw ko si yengo raw atong mahaw si charo raw mo Ipahin mo yung suga. Taibang sinsabi adare. Namomlay bag TBD. Usik lang may olito. Hayeng mapok kabata. Ipagit hagal pangjage. Kanada suwaraw de namom. Namom tsatsarage. Sanggulak tatin kage. Imo lang le. Imagine mahimo, imadalan ka. Pagkawiyawase, abog tatako ng mo. Imo, imadalan ka rin imo. Handak mapog lang mo di, lebag tibin na mo di, imako papangdal. Ayaw mo imapog na iduring kaupari kita na tanan. Ay gisu imaway sa kito. Waro magupalya mo. Satsaragin na mo di. Ibagi natin. Ibagi pangungkat sigadang mo. Amok na pa ako itong laro ito rin. Lawo mo. Amok na itong laro ko. Ibagi lang ba sa Sige ko lagi! Nahurayo! Ngay ko itaroy siya. Pantaw ka pumen pamin na ba ni? Aroy mga isa ba ni? Amok na di ngay ko ba? Ipago ko. Kung iharabadan na mong iba kang kapiyong ko. Ito nintaw. Nang natsaw ba sa iya para ka? Pantaw giingkol nga ako. Isimti, amok sa sakit. Pantaw, namong sa sakit ko, pantaw. Iba lamdam